D8 set guys, unboxing natin ngayon. Ayan, pinapasalamatan ko nga pala ang aking sponsor, Sir Bernard Manuel. Ito, ilalagay ko sa gilid ng aking video ang kanyang YouTube channel. Please subscribe po sa aking very supportive na kaibigan, Sir Bernard Manuel Vlogs. So ito na guys, bubuksan na natin ang deliver kanina ng Shopee. And thank you Sir Bernard. Buksan na natin. Paano ba buksan to? Karton ba to? Karton na yun tayo. Buksan ito. Ayan guys, so kitang-kita nyo naman, very okay naman yung delivery ng JNT. Ayan, fragile. Kaso yung ano niya medyo madumi, hindi ko alam kung ano nangyari. Siguro nag-uulan kasi. Pero kita nyo naman guys, naka-bubble wrap pa. So eto na siya. Ayan guys, eto na siya guys. Ang nakalagay ay live broadcast equipment. Ayun. Legendary live broadcast microphone. New. Bago, syempre. It delivers truly professional performance with outstanding stability and easy operation. Ayun nakalagay guys. Ayun guys, ang ganda ng pagka-bubble wrap niya. So, tignan natin kung okay ba talaga to, kung kompleto. So, paano ba buksan to? Ayan. Ayan no? Ganda. So, ito meron siya salaan. Ito yung salaan. Salaan ng boses. Ang onggoy. Maganda yung pagkakano niya, nakalock din siya. Tapos may kasama siyang 3 cord. So siguro para sa ito yung sa mic. Tapos ito, ganun din eh. Puro siya. Ano ba to? C-type o Android? Android din. Tapos meron siyang kasamang manual syempre. And mukhang hindi naman tinipid kasi makababa naman yung babasahin mo. So, ito yung niya, yung steps niya guys. Step 1, step 2, step 3, step 4, hanggang 6, step 6. Yung pagkasunod ng pagkakabit. Ayan, may para sa mic. Ito yung cord niya, mukhang makapal naman. Parang yung kasama sa mga microphone pag bumibili ka sa mga mall. Ganito yun. Meron din siyang ito yung sa microphone niya. At ito naman yung microphone guys. Ito yung microphone niya. Oo, masasabi ko rito, okay naman yun. Sana gumana. Medyo may mga lubog-lubog siya yun. Siguro wala namang perfectong microphone. Alas man buha nga mo. Gawin natin sa bubble wrap. Mamaya testing natin siya mamaya. Meron siyang lever bracket. Ito yung lever bracket niya. Okay. Ito yung vibration proof. So, vibration proof guys. Okay naman, nakasilyado naman. Hanggang balik ka. Ayan, maganda. Tapos
ito lang ang ano natin. Siyempre, hindi naman na matatapos ng unboxing na to, hindi natin makikita yung pinaka-B8 niya, guys. So, ito yung mga ano. Ito kasi yung ano, parang ano lang, disappointed lang. Yung sa B8 niya, ito lang, wala siyang box. So, naka ano lang siya. Hindi ko alam kung gagana to. Tingnan natin. So, ayan, di milaw. Ayun, milaw naman. Lobat yata pag ganito. Alam ko dapat, ano eh, sa mga appliances kasi, pag ganito, parang lobat. Dapat steady lang. Ayan, ayun lang naman. Tapos yung pinaka-secretin natin si Shopee, yung aking in-orderan. Siguro mga 1 to 10. 10 yung pinakamataas. Siguro ang bibigay ko sa kanya, ano lang, mga 6, ganun. Pero sana gumana, mamaya iti-testing natin siya. So abangan nyo sa aking second video. Ayan, kung paano pagganahin naman ng B8. Tutorial naman tayo, guys. Thank you very much. Muli, ayan, salamat. Ako po si Wilson. Ayan, maraming salamat sa panonood, mga kaibigan.